So doon naka-guards ang niduol. Drama is good. Drama is good for the vlog. Hello guys, ako nasa diri nag-inusarang jimmah kabakang Bisayang Baki Alfereno right now. Nako diri sa Nagaw. Amo isuroy ang park. Actually first time na akong murampa diri sa ilang gipanghambog nga baywalk. For this vlog, atong suroyon ang Marine Boardwalk o gitawag nga Naga Boardwalk and Park nga naa mahimutang sa City of Naga. Kung bago ka diri, palihog subscribe sa akong YouTube channel and like my FB fan page. Enjoy! By the way, kuyog na ko mga vloggers di ay sama ni Gans. Hi everyone, please like and share to my videos. It's Guns Vlogs. Check it out. So actually, he's a English speaking vlogger. Bisaya. Bisaya. I'm also with Kervin Mascarda. Please subscribe my YouTube channel, Kervin Mosquida channel. Ako isulti ba mo sa diya isulti? Ako isulti ba mo sa diya isulti? Very wrong. Mura lagi kag si Daniel Marsh manundugay yung story ah. So right now kuyog na ko si ko ano ang Cebu life vlogger. Good. Si ang isulti ako isulti. Sa in fairness, no, ang ilang area diri is na siya kani children's park. Technically park. Uy, in fairness sa salida ko kayong ground. Kana siya. Hey pretty baby, am I in your way? Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. Hello guys, right now nagapon ko diri sa Naga Boardwalk og so far so good. Napa ko diri sa part nga may entrada. And technically park gid siya. Ay kalingkuran, then ay sa akong nahibaw another ni siya yung murag food stall. Napay mga food stall diri. Gans na mga food stall diri. Diha ra. Ang kani diri park ka gid diri. So this pwede magdag-food diri. Pwede ra. I see. Hello guys, ako na sa nag-inusarang jimmah kabakang Bisayang Baki Alfredo. Right now, kuyog na to mga Cebu YouTubers. O para mohimo ko sa ka-challenge which is ang Whisper Challenge. Among split ang grupo into 2 teams. Mag-grupo mi ni Gans. Grupo may ni Kuya. By the way, pala ilasad mo para sa mga wala nakailato na sa Cebu Live. Sige guys, this is Edmond from Cebu Life. Cebu Life Insurance. Then, What's up mga ka-dudes? My name is Kervin Mosquida. Welcome to my YouTube channel. Hey yo, Guns Guapo is back. And please like and share and subscribe to my videos. Just put in the links to the... of course, kailas na mo, ako yung nag-inusarang jimmah kabakang Bisayang Baki. So akong balikan ha. So ang magka-grupo ay si Kervin at si Cebu Live, which is Edmond. Then ako si Gans. So ang mechanics sa game would be each team na mo mag-pick me og 5 ka words. Then ila ipasa sa pikas team. Yang katong pikas nga team mo ay magtinabangay sa whisper o sa mugas. So para ko ay score, okay? So atong gamiton na katong pagka-techie, maghimo mig duha ka angle diri ka shots. So in 3, 2, 1. So karon guys, kay nagkuha mig words karon. So, nagbuhat na may words. Nagsulti sa diya. So, Makuha man ni. sa technically maghimo mi words ha. Tugaya oy tagada mo kundi 30 more seconds. Kasi una sila. So bato-bato pick, kasi magbato-bato pick ang mga whisper. Kasi kamo go. Bato pick. Daog jud. Daog mo. So kamo una. Dili kita mabuot kasi Oh, sila yun na. Siya may kasi mabaut ninyo, oy. Siya. Oh, hatik ninyo. Hindi, hatik. Asos yan, iha di mouth sa ako ah. Oo. buta to.
Ikay mo tagna. Oh, ako yung mutag na. Di ba? Gubot kayo. Gubot kina mong challenge. Bawal mo tingog ka. Di ba sa tinood, di ba ako mabasa? Ay, pakita. Timer starts now. Uy, well, action eh. Mounting man, di ba ito siya rates? Di ba? Ay pa, murag sa'yo. Murag lahi nga game mong gapilan. Moting na, moting. Oh, mounting. Three, One word, 3 syllables. action. Rooftop. Sa'yo yung pinindua. Hila ko ba sila na pinindua? Basilan. Hala, tingog ka. Next. Kana! Kana! Uy, time check! Luncher. Luncher. English niya? Si luncher, uy ha! Taligyan siya ka basa. Ah! Lagi! Oh, lagi. Sayop siya. Lagi ka doon siya kababasa. Ha? Paano tama na may anime? Susugan nila mga words. Time check! I love you daw. I love you daw. Balikan to na itong wala na tagna. Na, samot. Sayon pa to. Aka na, wala lang ako. Bas. Pa. Next. Dili ko kasabot. Mga ano yun. 2, 10, 7, 6, 4, 3, 2, 1. sa tolong sakto ba? Duha ka points? Kinakasan man ang word eh. Duha ka points? Rooftop. Rooftop. Ranger o Ranger, Gidmore. okay. Ranger, Hindi Edmund. kami na po. Hindi kami pag-timer niya. Bumbo na lagi kaya mo ah. Oh, pa, wala Wala, na ilisay. wala. Wala na ilisay. Ready, set, go. First word. Angel. Dalan, Naga. Cristiano. Channel. YouTube channel. Collab. Vlog. Second word, please. Second word. Awas na word, Mr. About. Second word. Durian. Durian. Ay, mamatay score. Mr. Marag sayop ni nga. 1 minute 13. Durian lagi. Donut. Next lang. Next is, ayun, look. Suray. PCP. Mississippi. Last one. World. Fall. Whale. Cold. Reaction. Cold. Ay, reaction na! Reaction na! 30 seconds. Nakuha niya. Oh, 2 words. 2. Lavender. Labyrinth. So siya sigaw mga words. Never heard. Kabawa ka! Bakit tayo lang yung word? Dili. Kabawa ka, call center, social yun. 10. Dahil yung word ka. Donut and cake. 6. Chocolate. Oh, Four. 3. Basta. 3, 2, 1. 3 all. Yung alisod na yung duwaon. Ang basta ka word is challenge. Yung gusto is lifestyle. Sulat chat. Sige, game. So this is round 2 Ay, pakita tiebreaker. Okay, go. First word. Lifestyle. Oh, wait. Next lang, next. Sige, next. Taylor. Talong. Salon. Karon. Unsa? Galon. Talyon.
Sarong. Ano lang ko? Isti ay. English naman, gano'n na may sarong. Team building. E-mall. Mall na siya. Mall na siya. Save more. Kanina lang. Bakit dyan ko yung lagyan? Nabawasan na tayo. Nabawasan din Listen, Deja. Airplane. Good. One. Airplane, one. Play mall? Mall na siya. Play. Play. Pool. Ayun ko guys. Kami. Hala, uy, feel ako building na mi. Makadaog ha, mag-liberate. Timer starts now. Oy, sorry, buwag. Naginungungay rin mo diha. Ball. Uy, sayon. Uy, abig yun akong sayon. Ang sanda ako. Next. Gimika na usa. Chill back. Oh my God, get it back. Uy, time check, uy. 1 minute. Kape. Chill ball. Oh my God. Pabuson. Sa siya, asang bata man, apil naglibog. Suroy. Next. Nara, ikatan sa klan. Chill back. Balik tayo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hoy, alam mo di ba sa mga bubog lagi mo ka Mall. Simple na kayo, no? Wow! Kawa ka simple. Nilalim. Uy, Listen kayo. And the winner basta ako sa inyo. That's it, guys. So thank you so much. Nakadaog kay ang among team. Basta kami among team ni Gabs. ha? Wow! So guys, hindi lalim ang Whisper Challenge. Once again, thank you so much for watching. Utok ng gamit. Baba! Magkakaklaro! Klaro! Diba? Sige, tagag challenge. Once again, this is Alfred together with my friends saying, jimmah ka baka, Bisayang baki. So guys, this is so funny. Ako mga collab, na ito isa sa mga interview. Then, gidool mi og guard kay ginahalan og permit. Permit para sa mga interview. Drama is good for the vlog. Arot duha na ka guard and duol. So duha na ka guards and duol. Drama is good for the vlog. Drama is good for the vlog. So new update no. So technically pwede siya kung personal use, pwede ka mag-video. Actually, naka-encounter ko na experience sa tagig sa BGC. Nag-i-ask ko for commercial purpose ba or sa personal. If personal intention, okay ra. Bisag sa YouTube. Sakto ba? Personal ba? Personal? Okay ra ba sa personal?